Ayun nga guys, dito tayo sa Guagua Public Market ng Guagua, Pampanga. At ngayon guys, may bago silang bless na fish session para sa mga fish vendor ng Guagua Public Market. Yan, lahat ng fish vendor ay lilipat dito guys na bagong pwesto nila. Ayan guys, tara tingnan natin sa loob kung ano ang bagong new fish session. Tara, let's go! Ayan guys, nakikita nyo naman naka-tiles na ang kanilang pwesto. May tiles at saka may mga pangalan ng mga fish stall dyan. Yan, may number pa, pangalan ng Baby King Fish Stall, Tilapia Stall. Dami yan. Ang lahat ng stall yan ay 100 stall yan guys. Dito lang yan sa bagong tinayo na. Let's all welcome to give us a welcome remarks to our Honorable SB member, Howard D. Garcia. Liado, dan bunga gamay ko na sakit. Jenny, o yan nakakit na po nung namin. Ito mga tulong-tulong tayo. Yamin yung magulat. Maragalapak po sa ngayon. Kung salamat, Honorable SB member. Tayo may bayang oras, kaya kami kabayo namin po, namin yan pa na rin sa asawa, kaya katawang kong magne. Tapos marenta, hindi po, abong, palengke na lang po. Konsal Jowan, Konsal Lamot, Konsal Omer, Konsal Rowan, Konsal Eugene, po ka na kita mo ini. Po, kinatamuan, pumimima, ulit-ulitan ko po kasi maragula pong bagay, nagsutang po kay Ngeni. Siyempre po, kinatamo po bisita, Ngeni Kapakan, kaya bibigyan po, din pang mahanon, memulus kayo pong fingerlings, kinatamo pong kahilugan, kinatamo pong Wilfredo M. Cruz. Siyempre bilang director ng Boning Bipar, I always think of the future of our fisher folk wherein kaya na po din kaya katamong deng mamagtinda. Tinglag yuningit pa, ang poling anak, ang poling banal espiritu. Ing ginu manatili kay kayo. Kapatad gana ning ginuking ebanghelyo, ako ing tanaman kubas, ikayo ding sanga. Ing manatili kanako at ako kaya mamungayang dakal, uling ala kayong arapat na numan nung makakawani kayo kanako. Inya makatipon tamong ngeni ban itayid ing kay katamong obra, king obra ng magligtas ning Dios. Ikatamong kayang sanga, adwan tamong manatili tamong makatayid kaya habang mabibiya tamo aldoldo, ing pamanyali at pamamisaling kaniting palengke. Ing Diyos sa pani bataning sablang kayapan, nasa nang luka rin tamo man. King kamumulaning pamaglalang ing espiritu muli ilunganing danuman. Ating danong kitmuan mong biye, at niyayaliwang animal akakawe. Bendisyonan me iting palengki. Nung nuring lamaning danuman kay kabilang pisuluan, idayo mo king peligro kayang ginong Diyos, hingip pa, anak, at Espiritu Santo. Amen. At this moment, kung tayo pinagkakatama po para mag-bendisyon, karigatan po facility at install na po nagkakatamang peace section.
Okay, picture muna po tayo. Okay. Okay, photo into 3, okay? Okay, say cheese. Tingin muna po sa camera. Okay, very good. Let's go! 1, 2, 3. Okay, round of applause po. At dahil pong salamat. And of course, I would like to acknowledge sa ating po guests and elected officials. Dahil pong salamat. Especially to our regional director from the Bureau of Business Aquatics and Resources, Engineer Wilfredo M. Cruz. Dahil pong salamat. To our ASERT, the Anti-Crime and Community Emergency Response Team. Dahil pong salamat. Aking pamikagang Mr. Kenny. Maraming kaya mo po mga market officers. Dahil salamat, Sir Joel and the rest of the gang. And all the unit heads and department heads of the municipality of Guagua. And of course, Subscribe po boy. Hey, good morning mga idol. Yan dito tayo sa Guagua.